beloved friends, welcome back again to my YouTube channel. In today's video, gagawa tayo ng vegan hot chocolate drink. And of course, kung ayaw nyo ng mga vegan ingredient, you can substitute it with your favorite ingredient. So, let's start! So first, kailangan natin maglagay ng plant-based milk and I'm going to use this almond milk. Naglalagay tayo ng 1 cup of almond milk. Ilalagay lang natin siya dito sa ating pan. Okay. Then, let's turn it on. And then, iintayin lang natin siya mag-boil. Ayan, kumukulo na siya. And then, maglalagay tayo ng tableya. So, ito yung ilalagay nating tableya. Medyo malakas ang hangin ngayon, kaya nahihirapan aking gas stove. Shit, natakot ako. Oh my gosh. Anyway. So, maglalagay tayo ng isang tableya. And then, iintayin lang natin siya mag-melt. Maglalagay na din ako ng sweetener. And then, I'm going to use this stevia. Any sweetener will do. Pwede din naman mga sugar, honey, or kahit anong gusto ng sweetener. Alright. Then, oh my gosh! Look at this! Kinagat niya yung takip ng aking bitin. Kinagat ng aso ko. Kaya pala nawawala yung takip. Boaz! Kinagat mo siya! Very bad. Very bad. Bad ha, bad. Wala nang takip. My goodness. So, my beloved friends, ito na ang ating vegan hot chocolate. Nag-melt na talaga siya. And then, i-off na natin. Na-transfer na natin siya dito sa ating mug. Ayan. And now, maglalagay tayo ng vegan whipped cream. Lahat ng ingredients ng vegan hot chocolate ay pwede nyo siyang makita sa Shopee. Kaya ilalagay ko sa aking description box lahat ng mga links ng mga ingredients para pwede nyo siyang gawin. So, ito ang ating vegan hot chocolate. Mabilis lang matunaw yung whipped cream. Ayan. Wait lang. Hindi ako magsalita. Anyway, so ayan ang ating vegan hot chocolate. Ayan, perfect sa climate ngayon. Napakalamig at napakahangin dito sa amin. Super creamy siya. And kaya gusto ko ng mga vegan, lalo na sa whipped cream. Kasi mas healthy siya. And ang ginamit kong whipped cream dito ay yung coconut whipped cream. Ang brand ng binili kong whipped cream ay Nature's Charm. Ayan. Nature's Charm. Sorry. Ayan, Nature's Charm. Ayan. Actually, before yung Nature's Charm, nakikita ko lang yon sa mga Instagram, sa mga website, sa ibang bansa. Pero ngayon, meron na din pala dito. So, I'm so happy. So, ito siya. Ay. Cheers! So, ayan ang ating vlog for today. So, thank you so much for watching and promise, itry nyo itong vegan hot chocolate. Pero syempre,
Kung ayaw nyo nga ng vegan ingredients, you can substitute it with your favorite ingredients. So, bye-bye! Happy holidays!